Ay, may tablerang pala yun. Kompleto na yan. Ito. Ang kalawin ko pala mga 2500. Ay, tanongin mo, wala na po bang ano yan? Ayun na nga, 750 na lang sa'yo. Ay, wala na yan. Puro na yan, kuya. Bahay ko na eh. Papasundo tayo sa Pagkaro at papasundo tayo kay Tagbarnat. Sila yung sakay niya. Hindi naman ako mga pare, nagsisigilala ko. Hindi ako sa construction site. Hindi ako nagtitrabaho. Katrabaho ko yung installer. Kaya na ito sa Gitno Clerk. Pinabaraba kami sa van. Pinabubuhay, ang pinigit ko yung mga pare ko. Sa CV. Mukhang kang pinigit ko sa Pampanga. Digital paring ka. Yan sa Bicol, lagi po naman nagigali. Yan sa pulso. So pare, mag-inom kita. May shot ako. Nakauli pa na kaya akong trabaho. Kung sa akin nagpaanap po yan, kung sa akin nagpaanap tao, natagay yan sa Itaran. Si Leticia Nuevo, taga Itaran. Kina, ipakita ko yung sa screen para mabasa nyo sa pangaran. Kung sa akin nagsugo OFW, hindi mag-isa akin nagpublish ng pangaran. Basta kung maanap mo nga kung takon mo nga ako, kaya ibutan ko yan sa screen sa pangaran para mabasa nyo. Kina, kung pwede, sabi, i-share na lang ninyo. Uli kaya ako sa Pampanga, di mo ako nakauli. Ay, di kang trabaho ko. Kapag ako nakauli, paitong ko ka to para matabangan ko si ma'am. Hindi ako barkada sa Pampanga. May shot ako. Sa dari dos, itong paturog. Naman, man kita katibol. Naman kita sintabo, kaya sulo-sulo sa kita. Kung si Simon tabi ka na nakakita ka din video kung Tagaitaran ko lang kay Albay, baka pakikontak na lang ako sa sa account ko, sa FB ko, Julio Satchada ang apelyido ko. Halina kaya kuno na ng pinaganap itong tawagat ko. So nagsugo sa ako brother ko, no, tapos katong ganaganap pong gurang si Leticia Nuevo, among kato kanina, no, brother niya, among kato kan anak niya yung kuno naka-star sa Itaran sa Pulanggi. Kaya pag ako makauli, paayanan ko. Kung nakikita nyo kading video ko, pakikontak na lang ako kung bistado nyo si Leticia Nuevo. Ang mukha na anak ni ma'am. Tama ko na kato no brother niya. Si
si ma'am sa ako sa ibang bansa, OFW siya. Sana matabangan nyo kami ni ma'am para manap ko ito na mo. Uja ko, nag-chat ako. Sulay kan sulo. Nanguran nga ni idiwana sa ako. Sa Pampanga. Ang mga to ang pinay para vlog ko na maanap ko to so inano brother ni ma'am. Kaya ibutan ko yan sa screen para makita nyo sa pangaran may kung taga-sign. Ito na sana nyo para mabasa nyo ang pangaran. Taga-Kuakan, taga-Itaran, Pulang Albay. Punta ka na sana ako nyo pag aram nyo kung Bisaya tao kan. Mag-chat na sana ka mo sa FB ko. Yan, ipakita ko yan.